I need you right when my heart says it's too late.
Apo. Yung buti. Halin asin. Sa bawat sandali, balik-balik Bakit tanongin sa'yo? Hello, good morning! Nahanap, higpit ng iyong yakap. Halika rito, yakapin mo ako. Yay! Good morning! Kape! Stick lang. Magkakape muna bago gagawa ng tinapay. Ayo! Dito kami ha? Hello po, good morning.
I am Martin from Uruguay. Hello, Sandra. Do you want to be my wife? I'm sorry, I'm married. I'm married. Sandra.
gagawa ng tinapay. Kasi na daw yun. May ilang pang peraso yung sa'yo din eh. Ang hollow block.
Hello po. Okay, naggagawa ng tinapay. Handa, nakalive ako. Anong kinukuha mo, Sandre? Anong hinahanap mo, Sandre?
Mm. Kuha ng baso. Ano? Mama, bilis! Ano? Juice! Dapat papay!
Ta. Ta. Oh, Ilan? magkulamos ka doon. Tay, kaya? Ha? Magpapaano ka na?
Sandre, wag na kayong maingay. Baboy. Uy! Uy! Dito ako. Ulit, mamaya! Uy, mamaya! Ito! Isang Hoy, Sandre! Maghiwa-hiwalay nga kayo diyan! Maghiwa-hiwalay kayo! Tumigil na kayo!
akong baga. May baga akong mata. Ulit. Wala na akong 50. Ulit.